para si Yay, dating OFW na taga Cebu. Ngayon ay naninirahan na sa probinsya ng Luzon. Lumipat lang ako ng bahay pero sa probinsya pa rin ako nakatira. Isang ina na may munting pangarap para sa aking pamilya. Tara, samahan niyo ako sa kwento ng aking buhay. Magandang araw at mapagpalang araw po muli sa ating lahat, mga ka-blessings. Ngayong araw na to, pumunta nga po pala tayo sa palengke. At sa nakikita po ninyo, bumili lang po tayo ng mga sangkap na gagamitin natin sa Biyernes Santo. At syempre, nagtingin-tingin po muna ako kung ano yung mga kailangan ko pang bilhin. At eto na nga, nakita ko na rin yung gabi at saka kamote. Bibili lang po tayo ng mga ilang piraso at konti lang naman po ang lulutuin natin. Inagahan na nga po natin mamalengke at mahirap na po makipagsabayan kung sa mismong araw na to tayo bibili. Pagkatapos nga nating bumili ng mga kamote, ayan, bumalik naman ako dun sa may mga langka. Katabi naman ng langka, may mangga. Kaya yan, inamoy-amoy ko pa. Naisipan ko na rin po kasing bilhan si Bulinggit. Kinabukasan nga niyan, si Biyernes Santo na po. Kaya ito, sinisimula na natin pong i-prepare mga kakandain natin. Siyempre, nagtimpla po muna tayo ng kape pang pagising ng umaga. Iba rin kasi yung energy natin pag nakakapagkape tayo sa umaga. Talagang tanggal antok ka pa. Tapos sinilip naman natin si Daddy dun sa ginagawa niyang pagkukudkod sa nyog. Nagpatulong na po kasi tayo sa pagkukudkod kasi baka matagalan tayong matapos. Katapos nga niyan, bumalik na rin po tayo sa pagbabalat. Kasi may balak pa sana kami magtsismisa ng asawa ko. Naisip ko, meron pa pala akong hindi natatapos. At sa nakikita ninyo, kailangan ko pa pong tapusin to. Kaya nga natin umaga yung umpisahan kasi baka anong oras na rin po tayo matatapos kung hindi pa natin uumpisahan. Siyempre, habang nagbabalat kasi tayo, may coffee break pa tayong nalalaman. At ito na nga po pala yung isa ko pang in-order sa Shopee. Pagkatapos nga nito, pinaghuhugas-hugasan ko na nga rin po sila lahat. Sinali ko na rin po sa paghugas yung saging. Lalong-lalo na tong kamote at mga agabi. Ito na nga, sisimula na nga po natin gayatin lahat. Medyo mapapalaban lang po yung braso natin dito at yung iba naman po ay matitigas pa. Kaya samahan nyo lang ako sa paggagayat ko. At medyo marami-rami rin po ito. Kailangan lang talaga ng pagtsatsaga dito. Katapos nga natin gayating lahat ng mga sangkap, ito kailangan naman natin magdingas ng apoy dito sa mahiwaga nating uling. Mas masarap kasi magluto dito, dahan-dahan. Katapos nga natin paapoyin itong uling, tara simulan na rin natin magluto. Nilagay lang po natin yung pangalawang piganang nyok. Tapos yung binabad po nating malagkit. Pagkatapos natin pakuluan ng konti, ilagay ko na rin po yung landang, tsaka yung sago na hinugasan po natin kanina. Haluin lang po natin saglit, tsaka takpan. Pagkatapos po natin sila palambutin, nilagay na rin po natin yung kamote, tsaka yung gabi. Pinagsama ko na rin po sila para sabay na rin po silang lumambot. Minekos-mekos lang po natin saglit, tsaka na po natin to tatakpan ulit para palambutin sila. Pagkatapos naman ito, nilagay ko na rin po yung mga saging. Sinabay ko na rin po itong makukulay na sago. Maghahalu-haluin lang din natin. Pagkatapos naman, lagay na rin po natin yung langka. Siyempre, may mekos-mekos muna naman ulit to. Medyo tagaktak na nga ang pawis natin dito. Siyempre, para lalong tumamis, ilagay nyo na rin po yung pangmalakasan ninyong asukal. Halu-haluin lang natin para matunaw yung asukal. Pagkatapos, ilagay na rin po natin yung unang piga para mas lumapot pa siya. Ilagay lang po ako ng konting asin para pambalansi ng lasa. Optional lang nga po pala to. Nasa sa inyo kung gusto nyo pong lagyan. At yan, nakapagluto na rin po tayo. Hindi na nga po pala tayo gumawa ng mga pangbilo-bilo. At para sa akin, marami na rin po talagang itong sangkap na to. Pero nasa sa inyo po kung gusto niyo pa rin pong gumawa ng mga bilo-bilo. Kaya ito, ihahain ko na to sa aking pamilya. Siya nga po pala, mahilig lang tayo magluto pero hindi po tayo chef. O siya, yan lang po muna sa araw na to, mga ka-blessings. Daghang salamat sa pagtanaw.